Hindi kapag simbahan ngayon, yun po niya, kagawa ang kupil, katulo ang reconciliation o pag-umpisal, ani-apat, ang banal na Eucharistia, ani-kalima, ang pag-ulyo sa mga nagtitilang, ani-ano, yung pag-orden ng padi, kasi ani-kapito, yung ang sakramento ng matrimonyo, pag-iinaguman. Kung ang kakurangan ang nagtugas kang sakramento, sabihin mo, kamutan niya, ako lang nakamutan, kundi kamutan niya na ang maniligo pag-ako ang mga sakramento ini. Mabuti na, ano tayo ng sakramento? Sabi na kaya sa katekesis, sakramento, mga nahihiling na tanda na tinugdas ng kakurangan, tanganin maging kasangkapan sa danay na pagwaras ng biyaya. Yun po yan ang pagsabot niya ito sa sakramento. Kasi, ang natura ng sakramento, suso, sa natura ng relasyon ng tao sa mahal na Diyos. Paano po? Ang relasyon ng tao sa mahal na Diyos, pagpupong fisikal, dahil nahihiling spiritual. Halimbawa, kung makikiulay kita sa mahal na Diyos, tamang talaga siya nahihiling. Kasi kung kinakaulay kita ang mahal na Diyos, taman siya nahihiling na kinakaulay kita. Kaya ganyan sa Katolikong simbahan, may mga imahen kita. Tanganin, pag nagpapangadya kita, karne kita nakikiulay sa Doros. Pumatingag sa nakitang mayo lamang kita nahihiling. Kaya yung mga imahe, mga tabang, sa tuyang pagpapangadya, kaya kasi namin sasamba. Mga tabang sinda, kasi namin na-representar ang mga paulay tao ng kita nagpapangadya. Kaya ang kakurangan nagtugas ng sakramento, tanganin sa pagwaras ng biyaya, iguan yung tanda na nahihiling kita, na patunay na ang grasya iwinawaras sa sato, asin ang grasya sa tuyang inaako. Halimbawa, sa bunyag, ang tanda dyan? Ang tanda dyan yung ang tubig na binubuhos sa tuyang payo. O kaya, sa ibang paagi, pag inaabot ng immersion, na pwede mga kuyang ibuhon sa simbahan. Ito po pag ang pinulubog sa tubig. Tanda ang pagbugas. Tanda ang para ng kasalan na original. So, ikaw kitang nanibiling sa kupil na sa inyo aabot mo niya. Ano po ang tanda? Tulubog. Enon, pagdoon ng kamag mismo dyan sa kayo ang kukumpihan. Tanda po yan ang paghilig kan Espiritu Santo, pag-akot sa iya bilang balat, ang paglahid ng banal na Krisma dyan sa amo, ang kukumpihan. Tanda na kamo pinapakusog ang Espiritu Santo, ang pagdampig ng kamag mismo dyan sa pisngit ng kukumpihan. Tanda ang pagkahuling at uminungan. Kaya sa sakramento mga tugang, may mga tanda na nahihiling. Tanda na nagpapatunay na sarong bagay na spiritual na nahihiling, inaabot ka. Halimbawa, sa sakramento ng pag-umpisal, ano po ang tanda? Ang absolution ng pari. Pag nahiling na nito ang pari na nagsisiring ka ini, tapos may sinasabing pamadjion, iyan ang tanda ng kasalan pinapatawad. Sa banal na Eucharistia, ang tanda, yung mismo iyan na pinuponsagrar na osya asin arang na nakikinhawak asin dugo ang katurangan. Tanda na nahihiling ang pag-akot ka sa iya. Sa sakramento ni pag-ulyo, ang tanda, iyan po paglahid ng Krisma, diyan sa amo, asin
dyan sa mga palad ang inuulyuhan. So, basta sinabi ang sakramento, may nahihiling kita na tanda na nagpapatunay siyang pag-ako-yako ng grasya. Kaya sa kumpil, sila na kang pinaliwanag ko sa sendo, ako o nindong yan ang Espiritu Santo. Kasi nang tanda kaya, ulitin ko, ang pagdoon ng Panginoon, ang bispo dyan sa payo, paglahig ka muna ng Krisma, asin at pagdambit ng kamot dyan sa piski. Mahalaga para sa itong mga kakumpilan, at endo paglinguan, ano ang grasyang inaako na pinapatunayan ng mga tanda na hindi mayroong iba, kundi ang malao ng Espiritu Santo. Kasi inaakot ang balaan na ini, ningmulitan sa kabaldan niya ng pagkabuhay. Kita nakikipagsapalaran sa maraho. Kita inaabot na labanan ang tentasyon, naligkayan ang kasalanan. Asin tanganing mag-ibot tayan, kay kuhan taning parasuro, kay kuhan taning kusog, asin ang pagsurog na yan, ang kusog na yan, minahikan sa Espiritu Santo. Sa tamang pagsabot na yan, ang pamaluod ka maging maninigo na mag-abot ng banal na balaang na ini. Mayong iba, yan Espiritu Santo. Matinod na po ang kabos,